aray ko. Mahali ka mo dyan tamantik. Aray. Hi mga kasina, good morning. Katatapos lang po namin kalinisan day. Ngayon tanghali na, hindi ko pa magugulay yung ubod. Kaya sitaw na lang po muna ang gugulayin natin para mas mabilis maluto. Kukunin na natin ang sitaw. Ayan, marami ang bunga mga kasinag. Kunin po muna natin. Ay, bro, mahulog ko. Kaya nahulog ko. Hantik. Hantik. Ang sa ko. Paano mas cellphone? Mahali ka mo dyan tamantik. Yan saradit biday mo na pagkuahon. Nahulog. Kuha daw tabi. Miss ko dito. Mahantig. Ito. Marami ang bunga ngayon mga kasinag. Tao sa inyo kilala. Ito sa nang daan nila. Ano yan? Hinog na? Pati sa may puno mga kasinag may bunga. Hinog na. Pwede nang pangpunla ulit. Ito ko na kilala. Ay! Sabi ang hantik. Aray. Ito oh. Sabot. Ang sarap-sabit. Dahil na anuhan. Hindi na impasal o sa sinabawan. Sa turon naman. Ito nga sa taas. May mga maliliit pa mga kasinag pero sabi ko itira na lang kasi kapag pwedeng maihalo yan sa sinabawan. Naghahanap pa si Bunso ng malaki pa daw. Maraming mga kasinag yung hantik kung tawagin dito sa amin, yung mga langgam na kulay pula na malalaki. Ang dami. Aray ko. Ito mga gat kasi. Ayan, ang dami nang na-harvest namin ngayon mga kasinag. 2 puno lang po yan mga kasinag. Dahil na muna salit pa man. Patarda ko lang tatay halo ta sa sinabawan. Babasa ba natin? Mantik kasi itong ito. Sabukan ba kami? Sino sa mga nabuti lang? Wala. Wala. Kayo lang. Sa nabuti lang. Bukod daw sa dito. Ano kaya? Yan. Ano pa natin?
Luto na mga kasinag ang ating adobong sitaw. Yung anak ko po palang panganay ang nagluto niyan kasi may ginawa po ako kaya siya na lang daw po ang magluluto. Ang sahog po niyan ay giniling. Pasensya na po nga po pala kayo mga kasinag sa kawali namin kasi higit 2 dekada na po yan. Kaya ganyan na po yung kulay. Manipis na rin pero nagagamit pa naman. Lumabas po muna ako mga kasinag kasi grabing init sa loob. Buti pa dito sa may sa may mangga. Medyo mahangin. Hanggang dito na lang po muna mga kasinag ang ating video ngayong araw. Maraming salamat po sa panonood niyo palagi ng aking mga video. God bless po. Bye.